Naghain si Senator Bam Aquino ng Senate Resolution number 397 upang hilingin ang masusing investigasyon sa insidente ng pamamaril sa loob ng Senado nitong Miyerkules, May 13. Ayon kay Aquino, mahalagang matukoy kung paano nangyari ang insidente at kung may pagkukulang sa seguridad at komunikasyon sa loob ng Senado. Unang-una, kailangan kong klaruhin, walang lugar ang armadong komprontasyon o pagputok ng baril sa loob ng Senado. Kaya final natin yung Senate Resolution 397 para malaman ng taong bayan at malaman rin namin ano ba talaga yung nangyari. Merong nangyaring pagputok, maraming empleyado ang inakalang mamamatay sila. Sinabi ng mambabatas na hanggang ngayon, marami pa rin hindi malinaw sa nangyari, kabilang ang mga posibleng lapses sa security protocols. Kami mga senador, hindi rin malinaw hanggang ngayon, hindi rin malinaw kung ano ba talaga yung nangyari at mahalaga sa taong bayan na malaman natin, let's get to the bottom of this, what really happened that night. At makita natin ano ba yung nangyari, mga failure ng protocol, failure ng communication, malaman natin ano ba talaga mismo yung nangyari at malaman rin natin kung sinong dapat managot. Matatanda ang naluklok si Senator Alan Peter Cayetano bilang bagong Senate President matapos makahakot ng 13 boto kapalit ni dating Senate President Vicente Sotto III noong May 11 kasabay ng pagtalakay sa Kamara sa mga articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Giit niya, hindi dapat maantala ng mga pagbabago sa liderato ng Senado ang pagganap ng mga senador sa kanilang mga tungkuling itinakda ng konstitusyon. Kapag formal na naisumite sa Senado ang Articles of Impeachment laban kay Duterte, dapat itong dinggin ng Senado bilang isang patas at walang kinikilingang impeachment court. Para itigil yung constitutional duty namin dahil sa kampihan, yun mali yun. Diba? Yun mali yun. So, I think that's gonna be the big decision. That's gonna be the big, yun yung moment talaga na magsasabi kung para saan ba talaga itong leadership change. Binigyang diin din ni Aquino na hindi dapat matabunan ng hidwa ang politikal ang mga suliraning pang-ekonomiya na kinakaharap ng mga Pilipino. Maraming nanonood pero walang natutuwa. Maraming nakatingin pero walang masaya. 'Di ba? Because none of those discussions actually talks about the Filipino people. Na meron pa ring oil crisis ngayon, meron pa ring cost of living crisis ngayon, marami pa ring nahihirapan. Hinimok niya ang publiko na manatiling mapagmatsyag at makiisa sa pagtutok sa mga usaping may direktang epekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga mamamayan. Aniya, dahil sa labis na pagtutok sa mga personalidad sa politika, ay napababayaan ang mga isyong pang-ekonomiya gaya ng presyo ng bigas na inaasahang aabot sa 64 pesos kada kilo sa buwan ng Hulyo. Binatikos din niya ang kabiguan ng pamahalaan na suspindihin ng fuel excise tax pati na rin ang inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin na pumalo na sa 7% ngayong taon. Be vocal online, pag-usapan nyo kung meron ko hindi magandang nakikita. Kapag yung mga politiko, iniiwan nyo to do our own thing, hindi nyo pinapakailaman, dun usually nagkakaproblema. Pero pag nakatutok yung taong bayan, of course at the end, it's gonna be your vote. Sa gitna ng pabago-bagong ihip ng politika, ipinaaalala ni Aquino na ang atensyon at pagbabantay lamang ng publiko ang puwersang nagtutulak sa Senado upang magtrabaho ng may integridad. Sana, yung mga tao rin, may memory sila ng mga nakaraan. Itong atensyon ng tao, sana po hindi na po mawala. At sana nakatutok kayo sa amin all the time. Angelica Cara, CLTV 36 News.